Dali iwa. Hindi ba nabugat na pala. Tara, dia. Gaan na kayo ng pala, ano? Gaan kayo? Mau nang ganahan jaguan. Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel! For today's video guys, pupunta tayo sa bahay ng kapatid namin. Tapos mag-ano tayo doon guys, tutulong tayo sa pag-flooring ng kanyang bahay. Naipakita ko na yun last time, yung nag-walking kami. So yun yung bahay na flooring nga namin guys. So, ayan ang outfit natin guys. Oh, nag-ano ko guys, nag-medyas ako guys. Kasi alam nyo naman, nung una kasing tumulong kami sa pag-flooring guys, maraming kumagat sa akin na lamok at saka lamigas, sobrang makate, oh my gosh. Okay, so yun lang, see you guys. Punta tayo sa bahay, yung bahay niya guys. So as you can see guys, nag-start kasi lang. So ngayon ang gawin natin ay mag-sacking kami ng graba at saka so let's go guys, start na tayo.
construction worker. See me, construction worker. Go, go, go! Kaya natin to. Matatapos rin to. Aywa dong. Dali aywa. Hindi ba nabugat na pala. Tara, dia. Diyan na kayo ng pala, ano? Gaan kayo? Mau nang gana jaguan. Oh, snack time. Kasi snack niyo mo, Bing. Snack na, day. Snack time. Snack, oo. Kaon. Oh, snack. Ah, tagay, oh. Pan with mayonnaise. Charot. Busog? Yes, busog. Busog. Oy, busog jud ay. Lingkod ra. Hi. Mabuhay! Premium Portland. Abrisa dong. Sige ha. Nagka-sweat na tayo, guys. Nakikita ng sweat sa ating oh, yan.
lunchtime. Bali na mo mga bagets, kay lunchtime na. Dali na, dali. Diri, Liam, diri. Dali. Wow. A few moments later. Sakto nga na, day? Sakto nga. Tubig! Ay! Ikaw na. Siminto, uy! Kasing-gisi. Kasing mo siya gisi. Hello, watcher. Rest ka muna, day. Rest muna. Yun yung okay, si ayan guys. Mga namig sa akin guys og graba og mga balas. So karon nagluto po mi og kamote og saging kay para snack na pud niya sa mga nagtrabaho pa. So mo ni siya naung guys sa nagsaking guys. Pula-pula char foreigner. Kaulo na naman ka day. Pula kay day na. Pula kay day ha. Pulang ilong. So magluto sa mig saging guys og kamote. Okay, so muna ni guys atong kamote guys na I mean saging na luto na guys. Yan.
Tapos mao po ni siyang kamote na lata pagkaluto kay nadagan og tubig. Oh, pero lami ra gyapon na siya, guys. Masarap pa rin yan kahit na ano na sobraan na overcook pala. Yeah, yan. Okay, so after magluto og kamote, linis-linis kamay na kasi mag-ready na sa pag-snack, di ba, girls? Yes, nakain na naman ulit. Ugo, maraming dumi. Ah. Oh, naglukang pamigay. Oh, yan ang ginagawa ng mga bata, guys. Pinapadede yung kambing. Wow. Wow. Hi, kambing. Hi. Hi. Oh. Sino? Kasi nga, anong pangalan ni Me dong? Me? Oh, wala na. Ah, Shawi. Hi, Shawi. Say hi to Shawi. Liam Shawi. So, ayan guys, nandito na kami ngayon sa labas ng bahay nila, Manong. Tapos ito yung mga ginagawa ng mga bata. Tingnan nyo, guys. Oh, sige, say hi. Dance kayo. Hi! Sayo, bi, sayo. Kuting. Rock and roll. Ako sa akong naman, Ikaw, kuting. Ayaw na laman din. Ayaw na. Ayaw, Amerikana. Sige na, kuting. Pagdalaw, sista. Ano gidapi? Tibot, sa balay ni Hinudi. Ano na yasa ko kalong na? Bagay na ni Muday. Ayan, oh. Ayan. Ganyan kalaki, guys. Oh, mga laki ang mga mukha. Ano mo si Angelo Chimilito? Was in the struggle where the animals that Mary gave food. Nagbabasa siya, guys. Magaling na siyang magbasa, guys. Grade 2 pa lang siya. Kami noon, hindi talaga kami marunong magbasa, guys. Kasi ano yung nasa isip lang namin is laro lang. Charot! Oh, nag-ready na si Leslie sa snack. Alam nyo ba, guys, kung ano yung snack namin, guys? Ginamos! Oh, ginamos. Para sa mainit na saging at kamote. Yan. Tapos coffee. Yan, coffee. Tapos andun sila, guys. Nagtambay-tambay na sila kasi tapos na silang magtrabaho. O, ayan si Papa, guys. Tingnan niyo si Papa, guys. O, ayan yung na-flooringan na kanina, guys. Yan. Yan, maganda na. Malapit ang matapos. Wow, galing mo mag-gitara. Asa na lami? Hi, Riley. Coffee with love. Coffee. Charot. Coffee. Kape ka daw. Cheers. Ganda niya yung taligin mo. Ang problema kay mga tulpo. Daga na ginadili? Thank you sa snack. Provencia snack. Provencia. Mauli na mi, guys. Okay, guys, so naabot namin sa balay. Dito na kami sa bahay. Oh, naapos sila diri, guys. Nag-snack po sila, guys. Ang ilang snack, saging food. Saging with ginamos also. Ayan. Saging, so banana everywhere.
Okay guys, so ayun. Nakakapagod siya guys, pero sobrang saya kasi marami kaming nagtatrabaho doon. At saka sarap sa pakiramdam na wala nang Makati kasi yan yung outfit ko habang nagtatrabaho. Kasi last time sobra kong maraming maraming Makati sa paa ko kasi sensitive yung yung skin ko, mayaman. Hindi lang mayaman ang sensitive na skin. Kasi nagmana kami kay mama na pag may kinagat lang, agad yung kung sa Bisaya pa samad ba ni mo wala yun ang samad kapuya pero Tagalog ko mahalong pa tago na sige Tagalog. Oh no. Okay guys, so pahuwis ako diri gadget guys kay dami kang hangin ligod-lingkod sa ako diri. Okay, dami kay weather karon guys kay blue kayang langit. Yeah. Tapos ang iro diya nagpalami ang iro. Palami sa iro, palami ang iro. So, ayun guys, nakapagpahinga ako ng mga 2 hours. Nanood lang ako ng mga vlogs ko. Nandito pala tayo ngayon sa kwarto nila mama. So, ngayon ay 6 PM na pala guys. Sobrang lagkit na ng katawan natin. Kailangan na talagang maligo. Yes, kasi hindi ako mapakali guys pag yung katawan ko ay sobrang lagkit. Diba? So, kasi ganina sobrang pawis natin. Talagang pawisin talaga, charot. So, ayun guys, maliligo na ako guys. Tapos, tatapusin ko na tong vlog na to guys kasi lobat na din ako. So, ayun lang muna today. Sana ay nasiyahan kayo sa aking vlog pag yung construction worker namin today. So, ayun guys. Thank you so much for watching. Sana sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na guys. So, ayun lang today. Good night everyone. Bye-bye.